Hello po sa lahat. Today gagawa tayo ng tiramisu. Ano po, ito po ay maraming beses ko nang nagawa at favorite po ng aking mag-ama at syempre ako po ay gusto ko din siya. Napakadali lang po kasi niyang gawin at hindi mo na kailangan ng oven. Tara at samahan niyo ako. Enjoy watching. Mag-prepare po tayo ng 400 gram cream cheese or kung meron po kayong mascarpone, mas maganda po yung mascarpone, at 2 pack lady's fingers or 30 pieces or up to you kung ilan po ang gusto mong ilagay na lady fingers. 200 gram chocolate shredded. Ayan, pag gumamit po ako ng chocolate actually. At 100 gram cacao powder. Gamitin po yung cacao powder na unsweetened. At 100 gram coffee instant coffee or fraphe. At 1 cup icing sugar. Gagamit din po tayo ng icing sugar. At whipping cream, 300 grams. Yung light po ang ginagamit ko. Ayan. At hot water 1 cup. Ayan po. Ngayon naman, i-mix natin ang all-purpose cream at ang icing sugar. Ayan, i-mix po natin hanggang ito ay magiging creamy. Ayan po. Foamy. All-purpose cream natin. So next, ilagay na po natin ang cream cheese or yung mascarpone niyo kung meron kayong mascarpone. Ayan po. Gradually add lang po at i-mix natin ng dahan-dahan.
para sa ating tiramisu. I-set aside po natin sa chiller. Ilagay po natin while preparing sa other ingredients para hindi po siya matunaw. Kasi lalo na kung mainit ang panahon. Ayan. And now po, i-dissolve natin ang ating instant coffee. Ayan po, sa hot water with hot water. Ayan, ready na ang ating coffee. Now po, sa isang Pyrex or kung anong meron po kayo, budburan natin ng cacao powder ang ilalim. At first, cacao powder po at chocolate shredded. And next, ayan po, just a second lang po. Huwag po patagalin ang lady fingers sa coffee. Dahil madali po siyang matutunaw din. Kaya, pabilisan po yun. Ayan. I-level po natin sa buong Pyrex ang lady fingers. Ng lady fingers ang buong Pyrex. I-follow na natin ang ating prepared cream, all-purpose cream or mascarpone. Kung meron po kayong mascarpone, mas maganda gamitin ang mascarpone. Ayan po. Pagkatapos maglagay ng cream, budbura natin ng chocolate shredded at cacao powder. And then po, repeat the same process lang po sa second level. Ayan. Pagkatapos po natin mabulburan ng chocolate shredded at cacao powder, ang pinakaibabaw,
ilagay po natin sa chiller ang tiramisu. Ayan po. Yan na ang ating tiramisu. Ready na siya. So, ilagay na natin sa chiller for 6 hours or overnight. Ayan po. Ayan na ang tiramisu. After 6 hours or overnight, ayan na po. Pwede nang kainin. Sobrang sarap po talaga niya. Kaya subukan niyo po guys. Madali lang po siya at hindi rin po siya hassle gawin dahil hindi mo kailangan ng oven. As I said po, hindi mo na kailangan oven dahil gumamit ako ng lady fingers. Ayan po. Ang recipe ko ng tiramisu version ko po yan. I hope you like it guys. Thank you for watching.